malapit sa People's Park of the Sky. Ayan o. Napakaraming tao mga kabiyahero. Ayan, kitang-kita o, napakagandang tanawin. Ngayon papasok kami doon sa sa Palace in the Sky. May entrance daw yata na Trista. So titingnan natin doon kung makakita tayo ng magandang video. Kaya tara, samahan nyo kami. Mga kaero, yan nakikita nyo, yan yung bulkang Taal. So pumutok siya noong January. After 8 months ganyan na siya ang itsura ngayon. Medyo wala nang bakas ng pagsabog. Yung mga tanim, yung mga damo, ayan, natubo na yung mga puno. 8 months siya pagkatapos pumutok. September, ito na siya ngayon. Mga kabiyahero, tara, libutin natin ang buong Tagaytay.
7 lakes and the mansion.